Ashton, Angel, please slow down. Suway ni Emma sa kambal na mabilis nung tumakbo para puntahan ng daddy nila sa office. Napailing na lang si Emma habang napapangiti. Hindi talaga masuway ang kanilang anak lalo na kapag excited pagdating sa kanilang ama. Talagang tatakbo ito para sa ng daddy nila. Daddy! Sabit na tawag ni Angel sa ama. Oh, nandito pala kayo. Gulat na gulat na saad ni Luis nang makita sila. Oh my, Namilog ang mata ni Angel na ang makitang maraming laro ang nagkalat. Are these toys for us, Daddy? Tanong ni Angel habang namimilog ang mata sa tuwa. Nakala mo'y ngayon lang nakakita ng sandamakmak na laruan. Samantalang sa bahay nila'y napakarami na nitong mga laruan. Parehong nagkatinginan si na Luis at Bert sa tanong ni Angel pero agad nakabawi si Bert. Ah, oo, kabadong sad ni Bert. Binili talaga lahat yan ng daddy niyo para sa inyo. Marami pa nga sa kotse. Mamaya ay kukunin natin yun. Yay! Masayang napayakap ang kambal sa ama. Thanks, Daddy! You're welcome, baby. At tumikim muna si Luis para alisin ang bara sa lalamunan. Come here. Let Daddy carry you, baby. Sad niya sa anak. Ang bigat-bigat na ng baby ko. Tumataba ka na. Daddy, I'm not fat. Maktol ni Angel ikinatawa ni Luis. Samantalang mabilis namang sinuri ng mata ni Emma ang mga laruan. Walang pambabae sa mga ito lahat ipanlalakit parang may naglarong bata sa opisina ni Luis. Nakakalat kasi ang mga laruan sa paligid. Nagtataka man hindi sino walang bahala na lang yon. Ni Emma, imposible namang may maglarong bata rito. Pinilig ni Emma ang ulo. Ano ba tong naiisip ko? Ganito yata kapag buntis. Kung ano-ano ang iniisip, dapat ay na-message ka muna sa akin ha. Bago ka pumunta rito para nag-order na ako ng pagkain para sa atin. Untag ni Luis kay Emma. Hindi mo na kailangang mag-order. Nagluto na kasi ako sa bahay at nagdala na. Nilabasan ni Emma ang dalang pagkain. Nagluto ako ng paborito mo. Tara, kain na tayo. Nagisang linya ang kilay ni Luis. Why did you cook, Emma? Alam mo namang buntis ka. You should have just asked the household helpers to cook. Hindi mo kailangan magluto para paguri na sarili mo. Nagitla si Emma, maging ang kambal ng tumas ang boses ni Luis. Maging si Bertie na bigla din. Ngayon lang nagtaas ng boses si Luis sa kanya. Mukhang hindi maganda ang mood nito ngayon, isip-isip ni Emma. Gusto lang naman kitang ipaglutuan dahil alam kong hindi mo gusto mga pagkain sa restaurant. Tumayo si Emma. Sandali lang, magbabanyo lang muna ako. Emma, tawag ni Luis kay Emma pero umalis na ito at nagkulong sa banyo. Pagdating sa banyo ay dito ibinuhos ni Emma ang luha. Simula na nabuntis siya, napansin niya na naging maramdami siya. Kaunting bagay lang, naiiyak agad siya. Ganito rin siya noong pinagbubuntis niya ang kambal. Ano ba Emma, para ka namang bata, Nabuntis ka lang, naging madrama ka na. Tawang kausap niya sa sarili. Habang nakatingin sa salamin, inaalala ka lang naman ni Luis. Natigilan si Emma na mapansin ang tisyo sa sahig. Nang pulutin niya ito ay meron itong ng lipstick. Biglang pagsalakay ng kakaibang kaba sa dibdib ni Emma. Lalaki ang pumalit kay Bert. Kaninong lipstick na nasa tisyo na to? Imposible naman na may pumuntang babaeng empleyado rito para lang makikamit ng banyo. E napakaraming restroom sa ibaba. Hanggang sa makauwi, hindi maalis sa isip niya ang nakita. Hindi rin magawang magtanong ni Emma kay Luis tungkol dito dahil ayaw niyang isipin ng binata na pinagdududahan niya ito. Kinabukasan ni mag-isa sa si Emma ng nagpunta sa opisina ni Luis para dalhan ito ulit ng pagkain. Sa pagkakataong ito ay nagpatulong na siya magluto sa kasambahay para hindi na ito magalit. Naku, Ma'am Emma, wala si Sir Luis ngayon. Saad na lalaking sekretary ni Luis. Wala, ang sinabi ni Luis sa kanya ay nasa opisina to, kaya nga nagdala si Emma ng pagkain para dito. Kung ganun nasan pala siya. Naan ang nakipagkita ho si Sir sa isang client, utal nitong sagot. Ah, ganun ba? Sige, pakisabi nang galing ako dito. Pakibigay na lang din sa kanya itong mga pagkain dala ho. Salamat. Aniya bago umalis. Nang makalayo si Emma, nangihina na sumandal siya sa pader. Batid niya may tinatagong sekretary ni Luis. Hindi siya mangmang -mang para hindi yun mahalata. Naalala niya lipstick sa t-shirt na no, nakita niya sa banyo ng binata. Huwag naman siya ng tamang hinala ko. Nang makababa sa ground floor ay namataan ni Emang hindi nag-iisa si Luis na bumaba ng kotse nito. May kasama itong babae at isang batang lalaki. Naluluha man ni nagawa ni Emma na kaagad magtago. Hindi, sigaw ng utak niya. Naalala ni Emma ang laruan na nakita niya noon sa opisina ni Luis. Maging inadat na nila na kanyang mga anak at na may lipstick agad na nagunahan sa pagtulong luha sa mata ni Emma nang makitang lumod si Luis sa harapan ng bata at halikan ito sa noo. Diyos ko, anong ibig sabihin nito? Hindi, gusto niyang paniwalain sarili hindi totoong nakikita niya. Pero alam ni Emma na lalokohin lang niya sarili. Si Luis, may anak at mukhang babae na sa kanila ni Camila noong nakara ng ina ng bata. Paano mo nagawa sa akin to, Luis? Bakit? Luhaan na saad ni Emma habang nakatingin sa singsing -sing na nasa kanyang daliri. Base sa kanya nakita ay mukhang mas matandang batang yun sa kanilang anak. Lalong bumuhos ang luha ni Emma nang tumambad sa kanyang impormasyon tungkol sa nakaraang relasyon ni Luis na mag-search siya sa internet pag niya ng bahay. Ang babaeng nakita niya kanina ay ex-fiancé pala ni Luis noon. Ito pala ang nauna at hindi siya, hindi sila. Ang masakit pa ay nilihim ni Luis sa kanya na meron din itong anak sa babaeng yun. Ang sakit-sakit sa dibdib. Bakit? Humawak siya sa tiyan ng maramdaman ng pagkirot nito. Bigla siyang kinabahan at natakot para sa anak nila. Relax, Emma. Hindi ka pwedeng magpadala sa nalaman mo. Isipin mong anak niyo. Paalala niya sa sarili. Mommy, nagaalala ang untang ni Ashton sa kanya. Nakatingin ito sa pagitan ng kanyang hita. No. Ano 'yan ang makitang dugo sa pagitan ng hita niya? That bitch! Really believe na no mapapaniwala niya ako? Nilagok ni Luis ang baso na may laman na alak. Narito pa rin silang dalawa sa office. Maging si Bert ay ngising-ngisi habang umiinom kasama ni Luis. Yes, Bert never betrayed Luis. Isa lamang itong palabas para sumakay at mapaniwala nila si Vanessa na nabilog nito si Luis. Upang maging kampante ito na nung balik sa isip ni Bert ang naging usapan nilang dalawa ng kanyang amo. That bitch! I knew it. Ginagawa niya ito dahil naharap sa bankruptcy ang kanilang kumpanya. She is desperate, that is why. Pati ilaw ay sinusubukan niya silawin sa malaking halaga. Anong plano mo, sir? Kailangan ko magbigay ng sagot sa kanya. Kung patatagalin ko, eh, baka maghinala siya na sinabi ko sa iyo ang totoo. Tumangot-tango si Luis. Bert is right. Kung lalabas na negative, ang resulta ay may hinalang binata na hindi pa rin titigil si Vanessa. Sa batas ay siyang nakalagay na legal na ama ng bata dahil pangalan niyang nilagay ni Vanessa sa lahat ng legal documents ng bata. That which really knows how to play, ha? Pues Pwes, ibibigay niya laban na gusto nito. He was sure na itong iikot sa kanyang kamay at siyang mananalo sa larong sinimulan nito. Agreed to Herbert, palabasin mo na payag ka sa lahat ng sinabi niya. Magsunod-sunuran ka sa kanya habang hindi pa natin nahahanap ang tunay na ama ng bata, utos ni Luis, Has evidence been gathered regarding the embezzlement of funds she stole from the company she's working for in the U.S.? Luis asked. Nalaman nila na nagnakaw ng malaking funds si Vanessa sa pinapasokang kumpanya sa U.S. bago to bumalik sa Pilipinas. Marahil bilang paghahanda sa plano nito, kinala ni Luis na ginamit ni Vanessa pandagdag sa binayad nito sa doktor na nagsagawa ng DNA test. Vanessa and Jet are indeed siblings, parehong magnanakaw. Wala pang nahanap na ebidensya, sir. Pero ayon naman kina Mr. Wilson, tukoy ni si inatasang lumakap ng ebidensya. Mabilis lang niyang magagawang trabaho niya. Makukulong din si Ma'am Vanessa katulad ng kapatid niya. Napailing na lang si Bert nang maalalang naging usapan nila ni Vanessa. Akala madadaan lahat sa yata ng babae sa pera. Well, nagkakamali siya. Pinilig na Luis ang ulo na sumakit ito. He really needs to rest. Hindi madali ang magpanggap at umarte na isang mabuting amat lalaki sa harap ng batang hindi naman niya anak. Bumuntong hininga si Luis. Nakakaawa ang bata. Nagawang gamitin ang sariling ina para makamit ang gusto. Sir, sa palagi ko mas mabuting sabihin natin kay Ma'am Emma ang lahat. Naku sir, nakita ko kanina mukhang wala sa sarili. Baka mamaya ko anong pang isipin ni Ma'am kapag nalaman niya nagpupunta dito imang inang yun. Buntis pa naman siya. Hindi natin alam kung anong pwedeng maging epekto nito sa kanya. Muling nagpakawala ng buntong hininga si Luis. Tama si Bert, kailangan niya sabihin ito kay Emma. Hindi niya gustong maglihim dito. Alam din ni Luis na maintindihan siya nito. Naalala niya ang pagtaas ng boses niya. He didn't mean to do that. Talagang nag-alala lang siya rito dahil napansin niyang namumutlato. Salamat nga pala for telling me everything, Bert. I'm so glad that you're one of my people and friends. Saad ni Luis na may ngiti sa labi, bakas ang sinseridad sa muka. Hindi mo kailangang magpasalamat, sir. Ginagawa ko to hindi dahil amo ko kayo. Ginagawa ko to dahil naging mabuti kayo sa akin. Hindi matatapalan ng pera ang kabutihang ginawa mo, tulong ni binigay mo sa akin. May ngiting saad ni Bert. Malaki ang kanyang pasasalamat sa amo niya dahil ito ang dahilan kaya ang lahat ng pangangailangan ng kanyang pamilya sa Brooklyn siya inibigay niya. Lahat ng pamangkin o kamag anakan ni Bert ay nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa tulong ni Luis kaya malaki ang utang na loob ni Bert rito. Muli nag-cheers ang dalawa bago tumayo. Drive me home for now, Bert. I'm really exhausted. Hindi lang ulo kong masakit, maging ang buo kong katawan. Agad na napangiti si Luis nang maalala si Emma. I want to save my energy for my kids and for Emma. Naku sir, mukhang tumatanda ka na. Biro lang, bawi agad ni Bert nang kita ng mata ng amo. Nang matumba si Bert at mangudgod sa sahig ay napailing si Luis. Kaunti lang ang nainom pero bagsak agad. Tawang saad ng binata. Sa edad ni Bert ay hindi ito sanay uminom kaya ganito. Louis reached into his pocket to get his cellphone. Mabuti pa'y tumawag na lang siya sa mansion para magpasundo. Damn, drain pa. tukoy ni Louis sa cellphone. It looks like is the one who needs to drive home today. Pagkatapos isa kayang lasing na si Bert sa kotse kagad na pinasibadyo ni Louis ang sasakyan. Antok at pagod man ng binata, ay napasilaingiti ni Luis na makitang family picture nila ng Emma sa dashboard ng sasakyan. Soon ay madadagdagan ng kanilang pamilya and he can't wait for that to happen. Sa pagkakataong ito ay alagaan niya si Emma at ang anak nilang nasa sinapupunan nito. Hindi na siya mag-aalala lang at titingnan tumula sa malayo. But before that, kailangan niyang aminin kay Emma ang tungkol sa dahilan kung bakit niya ito noon sinusundan. At maging ang tungkol kay Vanessa. He groaned. Ah, shit. Saglit na pumikit siya at marahang hinilot ang sentido. Lalo sumasakit ang ulo niya, marahil dahil sa ilang araw na wala siyang maayos na tulog at kain. Shit. His blood rushed to his head when suddenly a huge truck appeared on the road. Sa gulat ay kanyang kinabig ang manibela pa kanan, subalit huli na. Sumalpok ng sinasakyan nila Luis sa malaking truck. Emma, umaagos ang masaganang dugo ni Luis mula sa kanyang ulo, pababa sa kanyang mukha ang malinaw na letrato nila ng kanyang pamilya sa paningin ni Luis ay unti-unting nang labo. Emma, huling sambit muli ng binata sa pangalan nito bago siya nahulog sa kadiliman. Nang magmulat si Emma ng mga mata ay agad niyang kinapa ang tiyan niya. Naalala niya na dinugo siya bago nawala ng malay. My God, please keep my baby safe. Piping pakiusap niya. Nang pumasok ang doktor ay naupo siya at agad na nagtanong. Dok, kamusta na pong mga anak ko? Ginakabahan tanong niya. The baby is fine, Miss Dela Torre. Sa ngayon, kailangan mo magpahinga. Iwasan mo rin ang mag-isip ng ikakasama ng loob mo. Dahil kahit na makapit ang anak mo ay hindi natin masisiguro ang kaligtasan niya. Sa ad ng doktor, eat healthy foods like vegetables and fruits para healthy kayo pareho ni baby. Nakangiting dugtong panito. nito. Nakahinga ng maluwag si Emma sa narinig. Sige hudok, maraming salamat po. Nang makaalis ang doktores, sa siya bumaling kay Camila na nakatayo lang sa gilid. Napansin niya na tahimik lang ito at hindi nagsasalita. Camila, si nanay, si Luis, naalala ni Emma ang nalaman niya. Yun ang dahilan kaya dinugusyat na sa ospital. Dama niya ang pagsikip ng dibdib niya. Don't think about it, Emma. Hindi ka pwedeng may stress, remember? Pakling utak niya. Mabuti pa itanong na lang ngayon kay Luis. Ang kaso, wala naman ito. Hindi niya may makaramdam ng lungkot kait sana ngayon lang nasa tabi niya ito, natigilan siya na mapansin ang pipigil na iyak si Camila. Camila, may problema ba? Naiyak na yung muko ito, parang ayaw nitong magsalita. Ate, biglang pagsalakay ng kaba sa kanyang dibdib. Kilala niya ang kapatid niya, may ingay ito at parangka. Pero sa pagkakataong ito, ito ay parang awang-awa ito sa kanyang hindi niya maintindihan. Si, si Kuya Luis, na aksidente. nag buhay sila ni Tito Bert. Ate... At si nani naman inatake dahil sa nangyari. Diyos ko, hindi. Gulat na bulalas niya. Ate, kailangan mo magpahinga. Pinigilan siya ni Camila, subalit hindi siya nagpapigil. Kahit nanginginig ang katawan niya, ipinili niyang tumayo. Hindi. Siguradong nabibingin lang siya. Hindi totoo ang narinig niya. Luis! Panay ang tulo ng luha niya habang hinihintay sa labas ng ER. Please, lumaban ka para sa amin ng mga anak mo. Humagulo siya na iyak. Parang pinipiga ang puso niya ngayon sa sakit, takot at pag-alala. Nay, Tito Bert, bakit sabay-sabay nangyari ito sa mga taong mahalaga sa kanya? Diyos ko, tulungan mo po kami. Humahagulhol na dasal niya. Minsan lang ako humiling, parang awa mo na, iligtas mo sila, Diyos ko. Iisipin pa lang niyang mawawala si Luis, parang pinapatay ng puso niya. Kailangan nila ito. Hindi lang niya, kung hindi nila ng mga anak nila, Ikakasal pa sila at magiging masaya. Ang dami nilang pangarap. Kaya bakit nangyayari ito sa kanila? Ate, magpakatatag ka. Kailangan mong isipin ang nasa sinapupunan mo. Kailangan ka ng mga bata. Maging malakas ka para sa kanila. Maging si Camila ay lumuluha din sa pag-aalala pero nung nagpapakatatag pa rin ito. Nasa state ng coma si Luis ayon sa doktor. Severe ang damage sa ulo. Dahil sa aksidente kaya naman naapektuhan ang utak nito hindi pa sigurado kung kailan magigising. Maging si Bert ay ganun din. Nay, mabuti naman at ligtas ka na. Yumakap siya sa nanay niya Nakatulad katulad niya ay iyak ng iyak. Walang namutawi sa labi nito kung hindi paghagulhol. Pareho silang natatakot at nasasaktan sa nangyari sa mga mahal nila. Pasensya na kayo mga anak. Pati ako'y dumagdag pa sa laalahan ninyo hindi ko lang talaga matanggap na mangyayari yun kay Bird. Natatakot ako na baka mawala siya sa akin at iwan ko. mal na mahal kong tito niyo. Yumakap ang nanay niya nang mahigpit sa kanya. Magpakatatag tayo anak, lalo na ikaw. Kailangan mong lakasan ang loob mo para sa mga batat sa dinadala mo. Patawad, simula ngayon hindi na magiging mahina ang nanay. Tamang nanay niya at si Camila, kailangan niya magpakatatag. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa mga anak niya. Isa lang ito sa pagsubok na daranasin nila. Alam niya na hindi ito ibibigay ng Diyos sa kanya kung hindi niya kayang lagpasan. Daddy please, gumising ka na po. Play na po tayo. Panay ang iyak ni Angel habang nakayakap kay Luis. Samantalang si Ashton naman ay nakatayo lang sa gilid at tahimik na umiiyak. Halata na sobrang nasasaktan habang nakatingin sa kakambal. Pinahid ni Emma ang luha. Nilapitan niya si Angel at niyakap. Kinatak niya rin si Ashton para yakapin. Huwag kayong mag-alala dahil gigising ang daddy niyo. Sigurado ako doon. Mahal niya tayo kaya babalik siya sa atin. I believe that mommy, daddy a fighter sa kaayon niya kami umiiyak ni Angel. Kaya I'm sure po na magpapagaling siya kaagad. Tumingala si Ashton, pinahid nitong luhat ngumiti sa kanya. Napangiti na lang tuloy din siya dahil nakakadalang ng kanyang anak. Daddy love us kaya alam ko na sunpuy gigising siya mommy. Naiiyak na tumango siya. Tama ka dyan, anak. Matuloy na lumipas ang limang araw. Hanggang ngayon, hindi pa rin gumigising ang dalawa. Hindi lang siyang nagpakita ng katatagan. Pati si Ashton ay nakiagapay sa kanya para aliwin si Angel. Wala kasing ginawa ito kundi umiyak na umiyak. Lalo na kapag nakikita nito si Bert na wala ring malay. Kaya kailangan niya maging matatag pa. Siya ang ina, siya ang susunod na magpakita ng katatagan bukod kay Louis sa awa ng Diyos ay eh, hindi na siya dinugo, tinigilan na rin niya ang pag-iisip na negatibo dahil hindi naman yon makakatulong sa isip at puso niya. Natigay siya sa pagbabalat ng mansanas na makarinig ng katok. Dahil hindi naman nakalakang pinto kaya sinabi na lang niya na pasok. ganon na lang ang paninigas ng katawan niya na makita kung sinong bisita ng asawa niya. I Ikaw? Halos bulong lang na sambit niya. Ito ang babaeng nakapangga sa kanila ni Camila. Ang babaeng ang babaeng nakita niya na may kasamang bata. Ito ang ex ni Luis. Anong ginagawa rito ng babaeng to? Anong ginagawa ng babaeng to dito? Daddy! Oo! Nanikap ang dibdib niya ng tumakbong bata at yumakap sa walang malay na si Luis. Alam niyang mali. Walang kasalanan ng bata pero gusto niyang itaboy at palayasin ang dalawa. Kinain ng takot ang puso niya. Paano kung dumating ang mga anak niya at makitang mga to? Hindi. Hindi ka mukhang nagulat nang makitang anak ko. So you know about us? Sinabi na ba ni Luis ang tungkol sa amin? Nakataas pang kilay na tanong ni Vanessa. Hindi siya nakasagot. Lumapit si Vanessa kay Luis. Kumuyo ang kamao ni Emma nang makita kung paano nito haplusin ang pisngin ng lalaking mahal niya. Halatang sinasadya pa nitong ipakita sa kanya yon. Na parang nagsasabi na hindi lang siyang may karapatan. Lalaki ang mata niya nang bumaba ang ulo ni Vanessa. Layuan mo si Luis! Bago pa mahalika ni Vanessa, si Luis ay malakas na niyang itinulak ni Emma sa pader. Ouch! Napaigik si Vanessa sakit. Mommy! Nilapitan ni Andy ang inat saka bumaling kay Emma. Bad ka! Witch! Napakagat si Emma sa labi. Nagsimulang tumulong luha niya. No, Emma. Huwag kang iiyak. Pakling utak niya pero hindi niya kayang pigilan ang sarili. Now she is crying because of pain. Ang makitang ex nito kasama pang anak sa lalaking mahal niya ay napakasakit sa dibdib. Did you see what you did? Tinakot mo anak namin ni Luis. Galit na umayos ng tayo si Vanessa. Bakit ang damot mo? Mukhang kilala mo naman yata kami ng anak ko. So dapat alam mo na hindi lang ikaw ang may karapatan kay Luis. Kami rin may karapatan sa kanya. Please nakikiusap ako. Umalis na kayo. Madamot nga siguro siya dahil ayaw niyang naritong babaeng ito naningkit ang mata ni Vanessa sa galit. Sino ka tanong karapatan mo paalisin kami ni Andy? Ama niya si Luis, kaya may karapatan siya dito. And besides, miss na miss na niya si Luis dahil hindi na ulit sila nakabisita sa amin. Natural na hahanapin ang anak kong daddy niya. ano, bumisita? Ngumisi si Vanessa na makita ang pagdaan ng sakit sa mata ni Emma. Yes, he visited us. Bakit hindi mo alam? Oh my bad, kunwari natutup nito ang bibig. Luis went as to us a few weeks ago. Nagbonding sila ng anak ko. And of course, we spent time together. Matagal din kasi kami hindi nakita at nagkasama kaya sinulit naming dalawa na magkasama kami. May nakakaloko ngiti sa labi ni Vanessa nang banggitin ang huling sinabi. Naalala ni Emma na isang linggong mahigit na wala si Luis noong nakaraang linggo. Ang sinabi nito sa kanya ay nasa business trip nito. Kung ganoon, nagsinungaling si Luis sa kanya. Parang piniga ang dibdib niya sa sobrang sakit. Muli na namang nagunahan sa pagtulong luha niya. Ngayon malinaw na sa kanyang lahat. Ang mga laro ang nakita niya doon ay sa batang ito. At ang tisyo na naroong lipstick ay maaring galing rin sa babaeng ito. Lihim na nakikita pala sa si Luis at ang babaeng ito. Luis, bakit mo nagawa sa akin to? Ang sakit-sakit. Isipin pa lang niya na magkasamang dalaway na ng dibdib niya. Tandaan mo ito, Emma, Luis doesn't just have an obligation to you, but also to us. Bago ka dumating sa buhay niya, ay nauna kami ng anak ko. Inagaw mo lang siya sa amin. Inagaw? Wala akong inagaw sa'yo. Nanlisik ang mata ni Vanessa. Wala? Kung hindi mo siya inagaw sa amin ng anak ko, kasama namin siya. Ang sabihin mo, malandi ka. mo si Luis. Halos anig ang buong katawan ni Vanessa sa lakas na sampal ni Emma. You wish? Akmang gaganti si Vanessa nung dumating si Camila. Subukan mo sakta ng ate ko kung hindi ako makakalaban mo. Namumulang mukha ni Camila sa galit. Hindi na niya kailangang magtanong pa. Sapat nang nakita niya, kilala niyang ate Emma niya. Hindi tong tipo na basta nalang mananakit ng tao. Kaya malakas ang kutob niya na may ginawa ito o sinabi sa ate niya na hindi nito nagustuhan. Napatra si Vanessa nang ambahan siya ni Camila. Teka, ikaw yung babae nakabangga sa amin na? Ate Emma, anong ginagawa ng babaeng to dito? Ginugulo ka ba niya? Sabihin mo lang sa akin kung ginugulo ka ng babaeng to. Ako nang bahalang maghatid sa kanya kay San Pedro. Hinawakan ni Emma si Camila sa kamay at hinila papunta sa likuran niya. Nagaalala siya dahil katulad niya ay buntis din ito. Sa kalaban niya to, siya dapat ang harapin ng babaeng ito. Hindi ako malande. Lalong hindi ko nilandi si Luis. Baka kaya kanya iniwan kasi may mali sa'yo. Tinignan ni Emma si Vanessa mula ulo hanggang paa. Mukha ka namang may pinag-aralan, pero mukhang hindi mo to ina-apply sa ugali mo. Between the two of us, you seem cheaper compared to me. Maybe that's the reason why he left you. Namulang mukha ni Vanessa sa galit. Ah, ang lakas ng loob mong sabihin sa akin yan. Dahil ikaw ang pinili niya noon, tumigas ang expression ni Emma. Kung inaakala ng babaeng ito na magpapatalo siya, puwes nagkakamali to Exactly. Akong pinili. Alam mo kung bakit? Taas nun tinignan ni Emma ang babaeng kaharap. Pinili ako kasi ako mahal at hindi ikaw. Nagbukas siya bibig ni Vanessa. She is speechless and can't even utter a word. The nerve of this witch. Hindi pa tayo tapos, Emma. Babalik ako. Kami ng anak ko para sa karapatan namin kay Luis. Magpakasaya ka ngayon dahil ikaw ang pinili noon. Pero tandaan mo, noon pa yon Hindi na ngayon. Galit na saad ni Vanessa. Hinawakan ito sa kamay ang anak na si Andy. Bago umalis ay nag-iwan pa ito ng masamang tingin kay Emma. Maging ang bata, nang makaalis ang maginay nang ihinang umupo si Emma. Magpakasaya ka ngayon dahil ikaw ang pinili noon. Pero tandaan mo noon pa yon, hindi na ngayon. Anong ibig nitong sabihin sa sinabi yon? Inabot niyang kamay ni Luis. Siguro nga baka tamang babaeng yon na baka dumating ang araw na hindi siyang piliin. Pero ano man ang mangyari ay pumili na siya. Pinili niyang ilalaban niya kapag alam niyang sa kanya at mahal niya. Ilalaban niya si Luis. Wala siyang pakialam kung nauna ito sa kanila ng anak niya. I love you, love. Napapangiti siya ng maalalang katagang palaging binabanggit ni Luis sa kanya. Naniniwala siyang mahal siya ni Luis. Kaya pinili siya nito. Kaya ngayon nasa ganito itong kalagayan, ay pipiliin din niya ng piliin ito at hindi iwan dahil lang sa nalaman niya. May mali itong nagawa ay hihintay niya ang paliwanag nito. Pipiliin kong ilaban ka kahit kanina, Luis. Ganyan ka takamahal. Kaya bumangon ka na dyan. Naghihintay kami ng mga anak mo sa iyo.